Kamek ti may isa lalaki, kalabasan na may pagarupan aktuan na nagilako ti maata pa siya bu, iti nagpamarang pusher buyer, iti ni SWAT drug bypass operation, iti paset ti barangay Lingtan, Bangen Abra, iti parabangon. Agtawan na iti 24, ken residente ti barangay Calaba, Bangen. Narekobre ken kuanan ti upat asasi, naglaon ti maata pa siya bu. Adaan pakabukla na 12 grams, ken nagbalor ti 81,600 pesos. Narekobre pa iti non-drug evidence. Basta iti PNP Drug Enforcement Group, iti babayan ti Special Operating Unit Card dito Abra, anang indaulo ti operasyon, may bilang nga high-value individual ti suspect, gapo iti operasyon na ti legal at druga iti probinsya. Bali po sir, nagkaroon na po yung mga tropa na operatiba po natin dito sa naka-area po sa Abra na for almost 2 months po na nagkakandak po kami ng pacing and surveillance para po mahuli po natin na HBI. Ano yung background nitong subject natin? Yung background po ng subject sir is siya po yung isang nakakategorize na recidivist po na na pusher po dito sa area natin sa Abra sir. So, yung operation niya, saan po? Yung operation niya po is within dito po sa Bangged tapos sa nearby municipalities sir. Then tumatawid po siya ng Ilocos at saka kumukuha po ng mga shabu sa from outside province. Namo na may sa drug surrender at suspect kaya namiduan na natiliw iti naglabas, gapumet laing iti legal na druga. Depensa ti suspect. Niibaw na lang pa siya. Sumango na ito, iti reklamo pa naglabsing ti RA 9165 when a comprehensive dangerous drugs act of 2002. Kung natipidig, itultuloy na iti operasyon kontra ti legal na druga. Continuous naman po ang ang monitoring po natin dito sa ating province kasama po ang mga other law enforcement unit, especially po sa illegal drugs. Kasama po natin ang Provincial Drug Enforcement Unit po ng Abra, Provincial Intelligence Unit po ng Abra, saka PIDEA Abra Provincial Office po. Ang message ko lang po sir sa mga most especially sa mga kabataan po is wag na po nilang pasukin po yung sa illegal drugs kasi talagang lang po dito is masama po sa number 1 sa katawan tapos wala po silang may dudulot na na maganda po sa kanilang buhay. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.